Isang magandang umaga na naman po sa inyo lahat guys. Muli po na kitchen. Guys, kung mapapansin niyo po may kasama po ako. Bali kapatid ko po siya. So magpakilala ka sis. Hello! Good morning! I'm Rose Ann, sister of That's Kitchen. Yun guys, guys, bali nagre-request po ang aking kapatid na ipagluto daw po siya ng sinigang. So magluluto po siya ng pork sinigang. Ipapakita ko naman po ang aking version nun. Sis, ready ka na? Ready na! O yun guys, ayaw na namin papain pa. Start na po tayo. Guys, bali ito po yung ating pork na gagamitin sa ating sinigang. Bali nasa 1 kilo po ito guys. Guys, ito naman po ang ating gagamitin mga gulay. Sitaw, okra, labanos, laman ng gabi, kangkong, at ito naman po ang ating gagamiting sangkap. Sibuyas, kamatis, siling panigang, pampalasa, pork cubes, at ang ating sinigang mix. Guys, ang first na gagawin ay papalambutan muna natin ng pork. Bali guys, ilalagay ko na po yung pork. Yan guys, bali tatakpan ko muna siya, hihintayin ko muna siyang kumulo. Yan guys, i-check ko muna. Yan guys, kung mapapansin niyo po, kumulo na siya. Ngayon guys, maglalagay na po ako ng sibuyas. Isasabay ko na po yung kamatis. Bali tatakpan ko ulit yan. Yan guys, nakalipas sa pong 30 minutes. I-check ko na po. Bali ilalagay ko na po yung laman ng gabi. Yan guys, bali sasabay ko na rin po ang labanos. At guys, ilalagay ko na rin po ang pork cubes. At yan guys, bali tatakpan ko ulit siya ng 5 minutes. Yan guys, makalipas ang 5 minutes, i-check ko na po ulit. Ngayon naman guys, ilalagay ko na po yung sitaw. At ilalagay ko na rin po guys ang sinigang mix, pangpaasim. Guys, bali hindi ko to ubusin kasi sobrang dami. Baka sumobra naman ang asim. Isasabay ko na rin guys ang okra. At maglalagay na rin po ako ng pampalasa. Yan guys, bali tatakpan ko ulit siya ng 3 minutes. Yan guys, nakalipas na po ang 3 minutes. I-check ko na po ulit. Yan guys, bali ilalagay ko na po ang siling panigang. At ilalagay ko na po yung last, yung kangkong.
guys, bali titikman ko lang. Guys, mag-add lang po ako ng patis. Yan guys, mag-plating na po tayo. Okay na po yan. At yun na guys, bali natapos na po kami ng aking sister magluto ng pork sinigang. Napakadali lang po. Basta lagi ko sinasabi sa inyo, step by step, makuha nyo rin po sa pagluluto. Maraming po salamat sa panonood. Mabuhay po kayo. NADZ Kitchen. Guys, baka may shoutout ka. Shoutout Yes, ko lang. baka po makalimutan ko. Hello po na Ate Sel, Nanay Bunyi po, and syempre si Ate Lisa and Laika. Hello po. And syempre po sa mga ka-workmates po dyan sa DB. Hello dear. Yun lang. So yun lang guys. Maraming po salamat. See you next vlog.